Thank you, Sir GFC, Ma'am Erigi. Tay Heftis, salamat po sa nagtambay sa aking live. Maraming salamat po. Mami Groovy. Thank you, thank you. Dumaan pala si Mami. Thank you po. Busy si Tres, nag-ano ng mga damo. Nagbubunot ng mga damo. Thank you so much po. God bless everyone. Mag-end na po ako.